guys, and welcome sa ating part 2 ng Introduction to Java. So today, mag-hands-on programming tayo and we will just talk about the basics. Okay, let's open our Eclipse, the one na in-install natin last time. So let me just close this and then we will open Eclipse. Okay, now na-open na siya. Para mag-create ng new project, punta lang tayo dito sa new project or pwede rin dito sa file. Meron kasing mahabang method which is going to the file, new, class. Okay? Hindi tayo Java project, class tayo. So, meron din kasing shortcut dito which is when you click, meron din class dito. Diba? One click away. So, ito muna gagamitin natin. Parehas lang naman yun. So, we click class. And then, kailangan natin siyang bigyan ng name. So, first program. Kayo bahala kung anong gusto nyong name ng Java class nyo. Okay? Next, we will check this public static void main string args. Mamaya explain ko kung bakit. Which method stubs would you like to create? This one. Okay? Then, finish. So, after that, pagkatapos nyan, automatic mag-create siya ng class for us. So, sa loob ng Java, laging may class. Ito yung pinakaunang statement sa taas. Okay? So, this is a class. So, lahat ng code na gagawin natin nasa loob ng isang class. Sunod sa class, meron tayong tinatawag na methods. Ito yung methods. Ito yung mga kayang gawin ng program. So, ngayon, wala tayong statement sa loob ng method. Kasi sa loob ng method, dapat meron siyang kung ano yung gagawin ng program. Okay? So, ngayon, wala pa. Ito, comment lang to. Pag naglagay ka ng statement na may ganito sa una, backslash na dalawa, it means comment siya. So, magiging green siya and then parang kapag nag-run yung program, dadaan siya dyan pero hindi niya parang babasahin niya lang pero hindi niya masyadong i-execute kasi wala namang programming statement na nasa loob ng isang comment. Comments are just for parang bookmarking kung ano yung ginagawa ng statement na yon. Okay, so mamaya gamitin natin. So, ang gagawin natin ngayon is magpiprint out lang tayo ng hello world. Yung napakasimple. So, to print out something in Java, ang itatype lang natin is system dot out dot print print ln. And then, sabihin natin kung gusto natin sabihin. So, syempre, hello world. And then, at the last statement, kailangan merong ganito. Okay? So, hindi natin pwedeng kalimutan yan. So, pag nirun natin yung Java program, dapat mag-print siya ng hello world. Here. So, dito natin makikita sa ilalim yung ating ginawang yung output ng code. Okay? So, i-explain natin to isa-isa. So, kunyari, nga pala, balikan ko yung comment. So, pwede tayo mag-comment dyan sa loob ng statement kung anong ginagawa nito. Ang ginagawa nito is prints out hello world. Ganyan. Yun lang. Gusto ko lang sabihin. Ganyan. Pero wag nyo siyang idikit dito. Kasi, ayan. This just prints out hello world. Okay? Naging green siya, diba? Kasi hindi siya kasama sa
executable code. Okay, so sa isang Java program, meron tayong tinatawag na class. So, yung class natin is my first program. Sa loob ng my first program, meron tayong tinatawag na methods. Ito yung mga methods. No? Sa next, natin, while yung nagpo-progress yung topic natin, i-discuss natin on how to create new methods. Okay, so sa loob ng isang method, meron tayong tinatawag na statements. So, sa loob ng method na main, ang ginagawa nito is mag-print out ng hello world. So, yun lang yung kaya niyang gawin. Okay? So, tsaka every other class and method, kailangan merong open and close curly braces. Okay? Curly brackets or curly braces, sorry guys. Yun. So, here. So, meron din, di ba? So, pag ginawa mo, pag tinapat mo dito, makikita mo naman kung sino ka-partner niya. Ito, nagkakaroon ng box, di ba? Ito rin. Okay? Kakaroon ng box. Pag ito naman kinlik ko, ito yung partner niya. Pag ito kinlik ko, ito partner niya. Di ba? Okay, guys. So, ngayon, makapag-print out tayo ng statement. So, ito lang, di ba guys? Napakasimple nung statement kung paano mag-print out ng text sa Java. System.out.println. Then, yung text mismo na nakapaloob sa double quotes. And then, end of the statement is this one. Semicolon. Yun. Nakuha ko rin. Semicolon. Okay? Okay, so next naman, ang pag-uusapan natin, since alam na natin yung contents ng isang Java program, basically, ito yung tinatawag na object-oriented programming. Okay, so object-oriented programming si Java. So, in layman's term, ganito siya. Explain natin. For example, merong isang kotse. Yung kotse na yan, kulay white, BMW. Okay, sedan. So, sa loob ng object-oriented programming, kailangan meron tayong tinatawag na properties, methods, tsaka functions. Yan ang bumubuo sa isang object-oriented programming language. So, yung properties ng isang kotse na to is yung kanyang brand. Kung ano yung brand niya, BMW. Anong color niya? Kulay white. Anong transmission niya? Automatic or manual. Year niya ginawa, 2001. Price is, kunyari, $108,000. So, ito yung mga tinatawag na properties, yung mga katangian ng isang object. Okay? Next is yung methods. Ano bang ang pwede nating gawin sa isang kotse? Di ba pwede natin siyang i-start, pwede natin siyang i-drive, pwede natin siyang i-park. So, yung mga methods na yun yung kaya nating pwedeng gawin sa isang object. And then, meron tayong tinatawag na functions. Yung functions, ano yung pwede mong ipagawa? On start, on drive, tsaka on park. Yung mga pwede mong ipagawa sa kanya na kapag i-start ko yung kotse, ganito ang mangyayari. Kapag dinrive ko yung kotse, ganito yung mangyayari. Kapag pinark ko yung kotse, ganito yung mangyayari. So, yun yung mga in layman's term, object-oriented programming categories or parang katangian ng isang object-oriented programming. Meron siyang properties, meron siyang method, meron siyang function. So, balik tayo dito sa code na ginawa natin. Though, simple lang kasi yung code na ginawa natin, nag-print out lang tayo eh. So, wala pa tayong tinatawag na properties here. Diba? Kasi yung object natin, wala pa tayong ina-identify na object eh. Wala rin tayong ina-identify na properties. Pero meron tayong ina-identify na method. Diba? Pero yung method na to, ito kasing public static void main. Sa loob ng isang Java class, kailangan talaga laging may method na main. Kasi dito siya laging mag-uumpisa. Sa lahat ng programming projects na gagawin nyo, kailangan may main. Ito ang pinaka-start. Ito parang pinaka-gate niya
pinaka-entrance ba ng system. So, kailangan palaging may method na main. Kasi dito siya mag-umpisa. Pag walang main na method, mag-error yung program. Okay? So, yun ang lagi nyo tatandaan. So, sa susunod na video natin na pag-usapan naman natin is pagsamasamahin natin, meron tayong properties, mag-identify tayo ng object with properties, tsaka yung methods, tsaka yung mga functions. Okay? So, see you next video guys, and subscribe lang kayo and i-share nyo po tong video na to if nakatulong sa inyo. Okay guys, thank you!